Global Typhoon, Chairman TV. Weather update. Helping homeless people. Please subscribe. Magandang umaga po. Ito po ang latest update natin ngayong araw, May 10, 2024. Patuloy pa rin nga pong umiiral yung frontal system sa ating bansa. Dito nga po yan sa parte ng extreme northern Luzon at ng central Luzon. Asahan nga po natin na magkakaroon tayo muli ng mga biglaang pagbuhos ng pag-ulan bunsod nga ng frontal system. At si Sterlis naman ay apektado po niya ng Metro Manila, Visayas at ang parte ng Mindanao. At ayon naman po sa latest update no, ng Advanced Weather Forecast ng European Center, alos magtatagal nga po sa labas ng Philippine Area of Responsibility itong low pressure area na nasa labas niya ng ating bansa. At mataas pa rin nga po no, yung chance na may posibilidad na maging itong isang tropical depression or mahinang bagyo. Dumako tayo muna sa ating rain map animation kung saan mapapansin nga po natin yung parte na Luzon may mga chance ng pag-ulan, lalong-lalo nga po mamayang alas 10 ng umaga. Pagdating naman po ng alauna ng hapon hanggang alas 3, asahan naman po natin na halos sa buong Luzon ay makakaranas ng makulimlim na kaulapan at may bigla ang pagbuhos ng pag-ulan. Sa may parte ng La Union, Pangasinan, Tarlac ay may mga tsansa ng mga pag-ulan, maging dito nga po sa parte ng Ilocos Sur at ilang bahagi ng Ilocos Norte mayroong mga tsansa ng pag-ulan. May mga pulupulong pag-ulan naman sa ilang bahagi ng Mindanao. Pagdating naman po ng alas 6 ng gabi, asahan natin may mga tsansa muli ng pag-ulan sa parte ng Mindanao at makulimlim na kaulapan na may paminsan-minsan bigla ang pagbuhos ng pag-ulan sa parte naman po ng Luzon. Pagdating naman po ng alas 10 ng gabi, dahan-dahan nga pong mawawala yung pagkulimlim ng kaulapan, pero asahan natin may mga tsansa pa rin ng mga biglaang pag-ulan. Tumako na nga po tayo sa ating Advanced Weather Forecast. Dito nga po sa ating Advanced Weather Forecast, ito nga po yung low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Pagdating nga po bukas, May 11, may chance po ng pag-ulan dito nga sa eastern section ng ating bansa. At ito pa rin po yung low pressure area outside bar. Pagdating naman po ng May 12, almost stationary nga po no, yung ating low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Pagdating naman po ng May 13, mas lalakas pa nga yung frontal system at stationary pa rin no, yung low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Pagdating po ng May 14, may mga chance muli ng pag-ulan sa parte nga po yan ng Luzon at ng ilang bahagi ng Mindanao. At kung mapapansin natin yung ating low pressure area ay stationary pa rin po yan sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility at posible nga maging dalawa pa po yan yung low pressure area na yan at magkatabi pa po. Pagdating naman ng May 15 at May 16, dito nga po no, mapapansin nga natin mas malakas na yung chance niya na maging tropical depression dahil kung mapapansin niya po natin mas lumalawak ang kanyang sirkulasyon at gumaganda yung pag-ikot nito at meron pa nga po isang low pressure area nakatabi lamang nitong nasabing sama ng panahon at habang makakaranas na ng pag-ulan ang parte ng Luzon pagdating po yan ng May 16. Pagdating naman po ng May 17, bilang isang ganap na bagyo na nga po itong low pressure area na nasa labas. Kung mapapansin nga po natin, dalawa po yan low pressure area na yan at ito nga pong isa ay isa ng ganap na bagyo. Habang yung frontal system naman natin ay magpapaulan po yan sa parte ng Luzon. May chance na magkakaroon dyan ng low pressure area dahil nga po sa banggaan ng Sterlis at itong hangin na nanggagaling nga po sa parte ng China. Pagdating naman po ng May 18,
Tuloy-tuloy pa rin po magkakaroon ng pag-ulan ang parte ng Luzon. Kaya ibang pag-iingat sa ating mga kababayan dyan, makakaranas na nga po ng mga pag-ulan sa parte ng Luzon. At ito nga pong bagyong minomonitor natin na nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility. Pagdating naman po ng May 19, ano? Mabagal nga yung pagkilos nitong posibleng bagyo, pero mataas pa rin po ang tsansa nito na pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility. At posible nga, no, na dito po yan sa may parte ng Visayas o Bicol Region sa ngayon, yung pinaka-latest prediction na posibleng puntahan kung sakaling ang magtutuloy-tuloy ito nga nasabing posibleng bagyo. Kung napapansin nyo nga po ha, sa araw-araw po natin na pagmumonitor dito sa ating advanced weather forecast, marami pa nga pong nagbabago dito sa pagkilos at senaryo nitong posibleng si bagyong Aghon. Kung mapapansin natin, medyo umatras ng konti, no, yung kanyang date na pagpasok ng Philippine Area of Responsibility. Kaya again, ha, inuulit po natin, ang ating advanced weather forecast is possible scenario pa lamang po yan. Malaki pa rin po ang tsansa na magbago yan. Kaya manatili tayong tumutok sa ating advanced weather forecast para malaman natin yung mga posibleng samahan ng panahon na makakaapekto sa ating bansa. Mag-iingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat.